Hello guys, kamusta kayo? Welcome sa aming cooking channel, Lon Chris Kusina. Hello guys, ngayon ay magluluto tayo ng schnitzels. Chicken breast ang gamit ko dito. Pupunasan ko muna siya ng kitchen towel para mawala yung basa-basa niya, yung tubig-tubig niya, at saka ko hiwain sa manipis. Pagkahiwa ko ng manipis, ilalagay ko siya sa plastic wrap at pupukpukin ko siya ng bahagya para mawala yung pagkakapal niya. Hindi naman masyadong malakas ang pagpukpuk guys ha. Gagamit tayo ng itlog dito. Babatiin natin yung itlog. Nilagyan ko rin to ng tubig guys, tong itlog. At ito ay harina. Nilagyan ko ng spice yung harina gaya ng black pepper powder, cumin, paprika powder, salt. Ayan, para pa may lasa. At saka aluin natin. At pagkatapos guys, nilagyan ko siya ng cornstarch. Yung cornstarch kasi para kumapit yung harina. Maging firm siya. At ito ay breadcrumbs. Ayan. And simulan na natin ang pag-coating sa ating manok. Pwede kayong gumamit ng kahit na anong meat na gusto nyo. Pwede rin isda. Ilagyan ko rin ng spices yung itlog para lasang-lasang ating sangkap. Yan, pakahaluin natin guys. At ilalagay natin yung ating meat. Yan, dahan-dahan lang para hindi mawala yung harina na nilagay natin at lalagay natin siya sa breadcrumbs. Yan, babalutin natin ng maayos. Siguraduhin na lahat ay nalagyan. Lahat ng parte ay nalagyan. Simulan na natin ang pagprito. Maglalagay tayo ng mantika sa mainit na kawali at ilalagay natin itong ating schnitzel sa mainit na mantika. Ayan, naka-high heat yan guys. Pero dapat bantayan natin. Babaligtarin natin habang hindi pa masyadong luto. Pagkatapos mamaya-maya ay babaligtarin ulit natin guys para hindi masunog ang ating schnitzels. Binaligtad ko ng 2 beses para hindi masunog ang ating balot dahil isa yan sa masarap sa schnitzels. And guys, lalagay natin sa kitchen towel para ma-absorb ng kitchen towel yung mantika. Ayan, at iwahin na natin. Nakita nyo guys, malambot siya at hindi siya dry. Kung nagustuhan nyo ang paraan ng aking pagluluto, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at i-share na rin ang video ito kung nais ninyo. Maraming salamat sa inyong panunood. Hanggang sa muli. Paalam!